Magpapatuloy ang ating kwento sa pagpapatuloy din ni siyang sa pagtest ng mga ipinagawa niyang Star General kay Ginoong Deng Feng, ayon na sa kanyang pag-aanalisa matapos niyang masubukan, bagaman ang soul rate ng conversion ng power ay pinahusay. Ngunit ang pagkonsumo ng uli ng kanyan ay average pa rin para sa mag-aaral. Ngunit ang magandang bagay ay hindi ito nangangailangan ng tumpak na control ng soul power conversion. Ito ay napakaangkop para sa mga may maraming soul power at fast recovery speed, at nang natapos na sa kanyang pag-aanalisa sa naunang Star General, ay sinubukan naman ng ating bida ang pangalawang soul charm. Nang matapos ma-esolusyon ang unang Star General ay nabuo na ang pangalawang Star General, ito ang Wei Yuan, Flying Sword Prototype, sa kasalukuyan ito ay mayroong walong maliliit na Flying Sword, mapapansin naman na naglabas ng soul power ang ating bida. At ibinalot sa walong flying sword bago niya ito tuluyang e-atake sa target. At nang napansin ni Shijing ang ginawa ni Yunxiang na ito, ay isang pandama na armas na kinokontrol ng kapangyarihan ng kaluluwa sa pamamagitan ng espasyo. Ay hindi labis makapaniwala sa kanyang nasaksihan. Ngunit bago pa man tuluyang tumama ang mga flying swords sa target, ay tinaasan pa ng ating bida ang soul power kaya naman mas bumilis pa ang mga flying swords na siyang dahilan kaya naman nagdulot sa lugar ng napakalakas na hangin sa bilis ng mga paggalaw ng mga espada. At habang tinitiis ni Dingo ang napakalakas na hangin sa lugar ay nasabi niya na kung ang lumilipad na uri ng tebak na ito ay kinokontrol ng mga elite, magagawa nilang labanan o pumatay ng dalawa o tatlong pangkat ng parehong ranggo. Ayon naman kay Yun Siang sa kanyang pag-aanalisa, isang sandata tulad ng lumulutang na lumilipad na teybak. Nangangailangan hindi lamang isang malakas na pakiramdam ng kamalayan at tumpak na kontrol sa kaluluwa. Kailangan ding magkaroon ng sapat na pag-unawa sa istruktura ng kalaban. Kung hindi mo makamit ang pangunahing punto, tumagos sa pagtatanggol ng isang tumpak na pagpatay. Ito ay magiging isang paraan lamang ng panggugulo sa kaaway at pigilan sila. Sa kasalukuyan, ang Flying Sword Prototype ay tila angkop lamang para sa ilang mga mahuhusay na elite. Well, subukan natin ang susunod. At nang makonstruct ang pangatlong prototype machine ito at tinatawag na Wei Yuan Type Shield Gun Prototype. Habang pinagmamasdan ni Dingo ang pangtatlo na makina, ay ayon sa kanya ito ay isa lamang ang shield fusion sa shooting weapon. Ang armament ng pagsubok na ito ay tila medyo ordinaryo, at hindi ko nakikita ang anumang pambihirang bagay tungkol dito, bagaman ganoon ang pagtingin ni Dingo sa makina na kasalukuyang susubukan ng ating bida, ayon sa gumawa ng makinang ito na si Ginoong Deng Ang disenyo ng prototype na ito ay ikinagulat ko ng higit sa unang dalawang disenyo ng prototype, higit sa lahat sa totoo lang. At ang makina na ito, technically speaking, walang gaanong tungkol dito, ngunit ang ikinagulat ko ay ang tactical na aplikasyon, habang ang dalawa ay nagkakasalungatan sa kanilang mga maaaring kakayahan ng pangatlong makinang ito, ay nakiusap naman ang ating bida sa acting dean na kung maaari ay bigyan siya ng may buhay na target ng Jiwo Academy upang masubukan, subalit hindi naman siya kaagara na unawaan ng acting dean, kaya naman sinabi ng ating bida na ang maliit at mabilis na halimaw okay na iyon at nang nakuha na ng din ang ibig sabihin ni Yun Siang ay inilabas na niya ang kanyang aparato na nasa braso upang pagbigyan ang kahilingan ng ating bida, bagamat ang nais ng din ay tatlong halimaw lamang ang kanyang ilalabas, ngunit nakiusap ang ating bida na sampu ang kanyang nais upang kalabanan, ayon naman sa Paliwanag ni Dean Gu ito ay after image lamang ng soul power condensing, wala itong actual attack power, pero dapat hindi ka masyadong maging careless, at nang tuluyan na nga ma-activate ang array sa paggaya ng mga halimaw, ito ay ginagamit ng mga estudyante para sa ilang mga pagsasanay, at mabilis nga ang mga after image na halimaw ay sumugod sa kinaroroonan ni Yun Siang, bago pa man tuluyang makalapit ang target ay nagpalit ang ating bida ng baril, at isinaaktibo ang kalasag. Sa bahaging gitna naman ang kalasag ay nakalabas ang dulo ng machine gun ng ating bida, at nang paputukin na ni Yun Siang ang machine gun ang tamaan naman ay kaagaran nabura at nang magpakawala na ng atake ang mga projector monster, ay makikita nga na epektibo ang kalasag upang mapaghandaan ang susunod na pag-atake, sa dami naman ang pinakawalang atake ng ating bida ay nagdulot sa lugar ng napakalaking apoy kaya naman ang acting din ay bahagyang nakaramdam ng takot sa kanyang nasaksihan. Kaya ganyan ito, ang armament na ito, ay isang nagtatanggol na kontra-atake laban sa mga high-speed enemies. Kung nakalagay ito sa front line sa halip na mga ordinaryong gumagamit ng kalasag sa aking palagay ito ay mas mahusay, ayon naman sa pag-aanalisa ng ating bida matapos niyang masubukan ng gun shield prototype ay ang uri ng shield gun ay nangangailangan pa rin ng maraming mga unit upang makabuo ng isang harapan upang ma-maximize ang halaga nito, ang kawalan ng kadaliang kumilos ng isang solong unit ito ay masyadong nakamamatay. Pero, Ngunit naputol na ang kanyang iniisip dahil sa may biglaang tumawag sa kanya. Na si ginoong Hong, nagulat ito sa ating bida sa kasalukuyan, ang palipara ng Yuanding City ay malapit ng mabawi, at ang ruta sa Yongan City ay binuksan na. Ang ferry ticket na inutos mo sa akin ayusin ko ay handa na, maaari ko nang ibigay sa iyo ngayong hapon, mabuti shopkeeper Hong, by the way, may isa pang akong bagay na ipapakisuyo sa iyo. Pagkatapos ay tulungan akong bumili ng isandaang milyon ng iba't ibang mga table tasks ayon sa nakaraang listahan. Na siya naman ay kinabigla ni Shopkeeper Hong dahil sa dalawang araw pa lamang ang nakalilipas ay gumastos na ang ating bida ng tatlong milyon para sa mga table tasks. Ngunit ngayon ay nais na naman gumastos ng isang milyon para na naman sa table tasks. Kaya naman naisip ni Ginoong Hong na tila ba ay ang buong merkado ng Nanjo Medicinal Material Market ay pinalalakas ni Yun Siang. Ang ating bida naman ay sinabihan si shopkeeper Hong na hindi mahalaga, magdagdag ako ng isa pang 50 milyon para sa agarang kailangan, siguraduhin tulungan akong magawa ito ngayong hapon at idirekta na sa paliparan. Bagamat ninais pigilan ni Ginoong Hong ang walang humpay na paggastos ng ating bida para lamang sa mga tableta, wala na rin naman nagawa ito kung di sundin ang nais ni Yun Siyang, Kaya naman ang ating bida ay masayang pinasalamatan si shopkeeper Hong at habang ang ating bida ay abala sa pakikipag-usap kay shopkeeper Hong, si Ginoong Deng Feng naman ay sinabihan si Gu Shijing na Ding Gu, naiintindihan mo na ngayon kung bakit pinilit kong kunin si Ginoong Song bilang aking guro. Sa lalim naman ng iniisip ni Ginang Gu, ay hindi na niya narinig ang sinabi ni Ginoong Deng Feng. Sa katunayan, kung ang mga prototype machine na ito ay maaaring ma-deploy sa hukbo na tatakot ako hindi lamang ito pang depensa sa mga hayop. Kahit nasa hilagang battlefield kasama ng Milan, natatakot ako na ang sitwasyon ay mababaligtad dahil dito, habang lahat naman ay manghang-mangha sa imbento ng ating bida. Ay nagstar star solution na dahil sa maraming panggagawin sa mga susunod na oras, kasunod ay ibinalik ng ating bida ang tatlong pirasong soul charm kay Ginoong Deng Feng, sabay sambit na malapit ito sa Inaasahan ko, at sabay nakiusap kay Ginong Deng Feng hanggat maaari ay makagawa pa ng maraming gaya nito sa loob ng ilang araw. At din Gu, mangyaring subukan ng iyong makakaya upang piliin ang Star Soul Masters na angkop para sa mga ganitong uri ng mga uri ng pagsubok mula sa mga mahusay na tagapagturo at mag-aaral sa mga nakaraang araw, subalit hindi naman siya maunawaan ng Pangulo ng Akademya, at pagkatapos ay nakiusap muli si Yun Siang na din Gu, sana matupad mo ang pangako na ginawa mo sa akin kanina. Sa halos isang buwan, ang Southern Wilderness Defense Line ay maaaring mga ilangan ng suporta, at inaasahan kong maaari mong pamunuan ang mga piling pwersa na ito upang tulungan ako sa oras na iyon. Subalit lubos talaga ay hindi maunawaan ng dinang ibig sabihin ng ating bida tungkol sa Southern Wilderness Line Defense. Hindi ba ito ang joint defense line ng Great Wall ng Southern Wilderness na pinagsama ng Chando Kingdom at Zisoy Kingdom? May alam ka ba? Sa tanong naman na iyon ni Dean Guo ay hindi na ito sinagot ng ating bida sa halip sinabi niya na huwag ng magtanong. Mayroon akong mga mapagkukunan ng impormasyon, ngunit haka-haka lamang ito sa ngayon. Sasabihan kita sa oras kung kailan ako makakakuha ng tumpak na balita. Ang muling pagtatayo ng Jiwo Academy ay nasuspended ang mga klase sa loob ng dalawang buwan. Babalik muna ako sa Yungan City, at matapos iyon sabihin ng ating bida ay nagpaalam na rin ito sa kanila. Ngunit bago pa man tuluyan makalayo si Yun Siang ay pahabol na sinabi ni Ginoong Deng Feng habang nakayuko. Ang iyong disipulo ng Guo, Deng Feng, pakiusap Master Song na magkaroon ng isang ligtas na paglalakbay, Ngunit mababakas naman sa pagmumukha ng din tila ba ay hindi nasisiyahan dahil sa katunayan ay hindi niya maunawaan kung ano ba talaga ang ninanais ng ating bida, ngunit si Satsuki naman ay hindi na nagbigay pa ng pahayag ukol dito. Makaraan naman ng ilang oras matapos manggaling ang ating bida sa akademi ipinakita naman ang lugar ng Yuanding City Airport. Hangshipong Passenger Type Floating Boat Nasa mga oras na ito naman ay nakarating na rin ang ating bida sa airport upang magtungo sa Yuanding City, at habang papalapit naman ang ating bida sa lugar ay bigla siyang nakarinig ng isang komusyon. Ayon sa ginoong bumili ng tiket upang makasakay sa floating boat, ikinainas niya na ang kanilang flights ay nareschedule sa susunod na linggo, humingi naman ang paumanhin ang namamahala sa airport dahil nga sa kasalukuyan ay nasa ilalim sila ng lockdown dahil sa naganap na gera at nagdulot ng ilang pagkasira sa lugar ngunit hindi naman siya pinansin ng nagwawalang lalaki. Sa halip sinabi niya na malinaw mong nakikita, ako ay isang kilalang tao, tulad ng isang elite na tiket. Makikita naman ang isang batang babae na kasama sa pamilyang hindi makasakay sa floating boat, at nang makita ng ating bida ang batang babae ay biglaan liyang naalala ang kahindik-hindik na sinapit ng batang babaeng ito sa nakaraan niyang buhay. Sinundan ko ang daloy ng mga refugee at nakatakas mula sa Yuanding City ang beast wave sa huling buhay ko. Matapos makatagpo ng mga nakakalat na hayop ng maraming deses, ang kopuna ng mga refugee ay napilitang pumunta sa buong timog, papunta sa disyerto ng kamatayan. Sa oras na iyon, naisip ng mga tao na kung walang sibilisasyon sa disyerto, walang mga hayop, ngunit lingid sa kaalaman ng lahat ay may mga halimaw sa disyerto na nagtatago lamang sa kailaliman ng mga buhangin. Bago nito habang ako ay nagpapahinga sa mahabang paglalakbay na iyon. Habang hawak ko ang aking soul charms, nang makita ng batang babae na ito na si Xiaowen, ay nagtanong kung ako ba ay isa sa mga soul master, matapos namang magtanong ni. Xiaowen ay makikita ang naglalaro ito sa paligid ni Yun siyang, maya maya pa ay bigla itong lumapit sa ating bida sabay iniaalok ang isang tinapay. Ayon naman sa batang babae habang magiliw itong nagsasalita sa ating bida, Kapag busog ka may lakas ka na upang ipatawag ang Star Soul General at maprotektahan kami. At nang makita naman ang ating bidang na mamayat na sa gutom dahil sa paglalakbay, ang tinapay na hawak ni Xiaowen ay tululaway niya itong pinagmamasdan. Bagaman sa totoo lang nagugutom na ang ating bida ay mariin niya itong tinanggihan at sinabi niya kay Xiaowen na hindi ako nagugutom, pwede mo iyang itago at kumain kasama ang iyong pamilya, dahil sa sitwasyon na ito, Napakahalaga ng kaunting pagkain, ngunit sa isang taong walang kwenta na tulad ko, paano ko ito tatanggapin? Maya-maya pa ay bigla namang kumulo ang chan ni Yunxiang at maging ang batang babae ay gayon din. Dahil sa parehas silang kumikulam na ang chan ay nagkatinginan ang dalawa na nahiyang hiya sa isa't isa. Makaraan naman ang ilang sandali dahil sa parehas na silang nagugutom ay napagpasyahan ng batang babae na hatiin na lamang ang dala niyang tinapay upang mabahagihan ang ating bida. At habang halos mabulunan na ang batang babae sa kinakain niyang tinapay, ang ating bida naman ay walang kibu na pinagmamasdan lamang ang hawak na tinapay mula kay Xiaowen. Mayamaya pa ay napansin naman ng batang babae ang suot na damit ng ating bida kaya naman ito ay nagtanong kung nagmula ka ba sa si Jiwo Academy Big Brother. Nakikilala ko ang iyong uniform ng paaralan, ngunit hindi naman sumagot ang ating bida bagkus ay kinain na niya ang tinapay na kanina pa niya pinagmamasdan. Bagamat ang bida natin ay hindi nagsasalita ay patuloy pa rin naman sa pagkukwento ang batang babae na sabi pa niya na ang kanyang ate ay isang third year student sa Jiwo Academy. Upang makatakas tayo, siya, ang kanyang mga instructor, at ang mga uncle ng mga bantay ng lungsod, lahat na nanatili sa likod upang labanan ang mga hayop, sana ay ayos lang sila. Matapos naman itong magkwento ay bigla namang umiyak ang batang babae kaya naman ang ating bida ay natigilan sa kanyang pagkain, at habang itinatago ang mga namumuong luha sa kanyang mata ay nagsalita ito na hindi ako umiyak, malakas ako, ako ang anak ng Medtronic, ang aking ama ay isa sa mechanist mula sa Taishuan Heavy Industry. Si Xiaowen ay magiging tulad din ng aking ama sa hinaharap upang lumikha ng isang Star Soul General na mas malakas kaysa sa Wei Yuan style, at wawasakin ng lahat ng mga hayop na ito. Ngunit sa kanya namang kadaldalan sa dami ng Nos Alita ay bigla na naman itong nakaramdam ng gutom, at nang napansin niya ang kapirasong hawak ni Yun Siang ay mamawis-mawis niya itong pinagmamasdan na animoy gusto ng agawin sa ating bida. At nang nabatid naman ang ating bida na nagugutom pa ang batang babae na nasa kanyang harapan, ay nagkunwari na lamang ito na sa katunayan, hindi ko talaga gustong kumain ng mga buns na pinalamanan ng labanos bakit hindi mo ito kainin para sa akin, bagaman ang batang babae ay tunay na nagugutom pa talaga ngunit mariin niya na itong tinanggihan at sabay sinabihan si Yun Siang na ikaw ay isang star soul master. Paano ka magiging picky eaters? Kailangan mong mabawi ang iyong lakas sa lalong madaling panahon upang maprotektahan ang lahat. At ang mga carrot ay napaka nakapagpapalusog, di ba? Dito lamang ako upang panuulin ka na kumain. Kaya naman ang ating bida ay wala na rin namang nagawa kung hindi kainin ang natitira pa niyang hawak na tinapay, at nang matapos niya na itong kainin ay makikita naman ang batang babae na tila ba ay nasisiyahan, at maya maya pa ay marahan ang tinapik-tapik ng batang babae ang balikat ni Song Yun Siang, sabay sambit na dahil dyan, pagkatapos. Kumain ng aking mga steamed buns, ang aking big brother ay magiging aking tao na mula ngayon. Kailangan mong protektahan kami ng maayos. Bagaman ang ating bida ay hindi nagsasalita, mababakas naman sa pagmumukha nito na tila bahay na sisiyahan at naaaliw na rin sa mga pinaggagagawa ng batang babae na ito. At sa pag-aakala naman ng ating bida na tapos na ang batang babae sa kanyang pagsasalita ay humirit na naman ito na, By the way, kapag ako ay naging ganap ng isang mekaniko at bumuo ng isang bagong uri ng Star Soul General, Big Brother, maaari bang exclusive mong etest ang Star Soul Master? Upang hindi naman madismaya ang batang babae ay sinangayuna na lamang ito ng ating bida, habang sa likod niya ay makikita ang babae na animoy nasa sabik sa kung ano ba ang isasagot ni Yun Siang, at kasunod ay inyaangat nito ang kanyang kanang braso habang inihahanda ang pinky promise, at ginamit pa niyang dahilan ang kalahating tinapay upang gawin ito, bigla naman naisip ni Xiaowen na kung tama ba ang ganitong pamamaraan upang gawin ang isang sumpaan, dahil sa hindi niya na maalala kung ano ba ang dapat gawin ay sinabi niya na kalimutan mo na, halika at hilahin ang kawit, dahil nga sa kulit ng batang babae ay wala nang nagawa pa ang ating bida kung hindi sundin ang nais nitong Kinky Promise. Ayon naman sa batang babae habang nakakawit ang kanilang mga daliri. Okay, kailangan nating stamp ito upang magkabisa ang kasunduan. Ang pangalan ko ay Tang Shawen, ano ang iyong pangalan? Matapos naman magpakilala ang batang babae ay nagpakilala na rin ang ating bida. Ang pangalan ko ay Song Yun Siang at habang ang dalawa ay magkahawak kamay pa dahil sa ginawa nilang sumpaan, ay may bigla namang may paulit-ulit na tumawag sa pangalan ni Xiaowen at hinahanap ito. Ang siyang humahanap pala sa batang babae ay walang iba kung hindi ang kanyang ina na nag-aalala na dahil sa kanina pa niya ito hindi nakikita. At dahil nga sa paghahanap ng kanyang ina ay nagpaalam na rin itong batang babae kay Yun Siang. Tinatawag ako ng aking ina, pupunta ako doon. Magkita tayo mamaya, iyon ang mga huling salita na narinig ng ating bida mula kay Xiaowen. Gayun pa kahit na ang isang desyerto na walang sibilisasyon ay hindi nag-aanyaya sa mga bitik, ngunit sa ilalim ng buhangin, maraming mga hayop na tahimik bago, tuluyang patayin ang mga napakaraming refugees. Bagamat ginawa ko ang lahat upang mapigilan ang daloy ng mga hayop para makatakas ang ilang mga tao, nang maglaon ay nagawa kong patayin ang halimaw na lumitaw sa buhangin pero marami na rin buhay ang nasawi bago ko pa itutuloy ang magawa, at maging ako ay halos manganib din ang buhay sa mga panahong iyon. Habang patuloy na naglalakad ang ating bida at patuloy din na pagdaloy ng napakaraming dugo sa kanyang braso, maya maya pa ay napatikan ng kanyang dugo ang dalawang brasong putol na magkahawak, at napansin ng ating bida na pamilyar sa kanya ang isang maliit na braso, nang tuluyan na ito ay kanyang makilala ang braso na ito ay walang iba kung hindi kay Shawen ang magiliw na batang babae. Kaya naman sa mga panahong iyon ay galit na galit ako dahil sa hindi ko nagawang protektahan ang batang ito at hindi ko rin natupad ang kasunduan naming dalawa. Matapos ang eksenang iyon ay bumalik na sa kasalukuyang panahon sa airport at kasalukuyan pa rin na nakikipagtalo ang ama ni sa mga tagapangasiwa ng paliparan, ayon sa ama ni Wen, sinabi niya sa tagapangasiwa ng paliparan na bakit. nag na kami ng mga tiket ngayon, ngunit bakit mo kami inilipat sa paglipad sa susunod na linggo? Kaya naman muli ay ipinaliwanag ng attendant na paumanhin, ginuo, ngunit tulad ng ipinaliwanag namin kanina. Nasa ilalim kami ng opisyal na kontrol, at dagdag pa ng tagapangasiwan ng paliparan ay nauna kang nagbook ng tiket bilang isang empleyado ng Taishuan Heavy Industry. Gayunpaman, pagkatapos ng aming pag-verify, kasalukuyang nagbitiw ka na, kaya hindi mo magagamit ang mga pribilehyo ng mga kawani na ito sa teknikal na mga miyembro ng iyong pamilya. Ang maligalig na lalaking ito ay si Tang Jinshui, isang third-order mechanic ng Taiwan Heavy Industry, sa Yuan Deng Cheng Refinery Factory Development at isang director. Ngunit dahil nga sa sinasabi na ito ay nag na, ayon sa kanyang asawa na si Shen Dai ay hindi ito gagana. Habang nagkakagulo ang lahat ay sumingit na si Shen Ruowei, ito ay pamangkin ni Shen Dai at tita ni Xiaowen. Sinabi nito sa tagapangasiwa ng paliparan na ako ay star soul master ng Jiwo Academy hindi ko alam kung maaari ito. Bago nito ay kilalanin muna natin itong si Shen Ruowei, labinsyam na taong gulang, isang estudyante ng ikatlong taon ng Academy isang late yellow stage soul master, copyfish pro, at nang malaman ng dalawang babaeng nagbabantay sa pasukan ng palipara na itong si Rawaway ay isang star master, ay magalang itong inanyayahan ng dalawa upang pumasok at maaaring makasakay sa floating boat, at nang marinig ng mag-asawa ang sinabing iyon ay nabuhayan ito ng loob sa pag-aakalang maaari na silang makasakay dahil sa ang kanilang pamangkin ay isang star master. At nang naghahanda na itong pumasok ay pinigilan sila ng dalawang babaeng tagapangasiwa at sinabi na paumanhin sir. Tanging ang Lady Star Soul Master ang maaaring sumakay sa barko, hindi mga miyembro ng pamilya, mangyaring maunawaan, na siyang labis ay ikinabigla ng dalawa dahil sa nabiguna naman sila sa kanilang pagtatangkang makasakay sa barko, at habang ang tatlo ay hindi na alam kung ano ba ang gagawin upang makasakay na sa barko ay biglang dumating naman ang ating bida. At tinanong nito ang tagapangasiwa na maaari ba akong magdala ng ilan sa kanila. Na siya ay ipinagtaka ni Shen Raui, Shen Dai at Tang Jinshui sa alok na ito ng ating bida. At kasunod ay may kinukuhang isang bagay ang ating bida sa loob ng kanyang kamiseta. Ngunit ang dalawang babae naman ay nagtanong kung sino ba itong dumating dahil na sa hindi pa nila nakikilala ang ating bida. At matapos niyang ilabas ang Commerce Supreme Card, ay sinabi niya sa dalawa na itigil ang pag-uusap na walang kaparerekan at ilagay ito sa aking kabin, at nang makilala na ng dalawang babae kung sino ba ang dumating ay tila ba ay bahagyang nakaramdam ang dalawa ng pagkabahala sa prehensya pa lamang ng ating bida, agaran itong pinapapasok ng may magalang na pananalita at nabanggit pa ng isang babae na ang kanilang boss, ay kasalukuyan ng inaanti si Yun Siang sa loob ng barko. At nang makapasok na sa gate si Yun Siang, ay sabay nagsalita ang dalawang tagapangasiwan ng paliparan na maligayang pagdating ginoong Song sa flight na ito. Subalit ang ating bida naman ay nanahimik lamang habang patuloy na pumapasok sa loob ng paliparan, at nang nasa loob na ng gate ang ating bida ay tinanong naman ni Ginang Tang ang kanyang asawa na mahal, ang ginung ito ba ay kaibigan mo? Subalit ang kanyang asawa naman ay hindi na nakatugon dahil sa lalim ng kanyang iniisip na, Paano ito posible? Kung ano ang kinuha lamang niya ay tila ang Hong's Chamber of Commerce Supreme Card. Ang ganitong uri ng bagay, kahit na ang punong mekaniko ng Taishuan Heavy Industry ay hindi makakakuha, paano ko hindi malalaman ng isang powerful person? At sa labis nga na pagkaingit nito sa ating bida bukod sa halos pawisan na ay pati ang kanyang sipon ay nadungaw na rin. Ayon naman kay Rowie sinabi niya sa uncle at auntie niya na kilala niya ang ating bida. Ang kanyang pangalan ay Song Yun Siang, siya ay mula sa aming akademya, at nang marinig ng batang babae ang sinabi ng kanyang big sister, ay nagsalita ito na Sister Rowaway, ang big brother na ito ba ay yung crush. Na siya naman ay bahagyan itong ikinainis dahil sa pagsasalita ng kanyang pamangkin ng mga nonsense. Pero, ang tao na ito ay siyang nagligtas sa akin. At habang ang maligalig na lalaki ay kasalukuyan pa rin nalilito sa pagkakakilanlan ni Yun Siang, sa gilid naman niya ay makikita ang kanyang asawa na tila ba may ibang nararamdaman sa ating bida, at ang batang babae naman ay banayad lamang na pinagmamasdan si Song Yun Siang sa malayo, hindi naman nagtagal ay tinawag na rin sila ng attendant, mangyaring pumunta sa VIP cabin dito. Sambit nito sa pamilya na kanina lamang ay hindi makapasok sa airport dahil sa pagkarebukong ng kanilang tiket. At makikita ang apat ay nagmamadali ng makapasok sa loob, Marahil kaya ito ay ginawa ng ating bida upang mailigtas ang kanilang buhay sa tiyak na kapahamakan, kung sakaling hindi sila makasakay sa barko ay maaaring magtungo sila sa disyerto. At siyang magiging dahilan upang sila ay mamatay. Makaraan naman ng ilang sandali ng tuluyan na silang makapasok sa loob ng barko, ay magalang na nagsalita ang attendant sa ating bida. Ayon dito ginuong, Song, ang iyong kabin ay nasa tuktok na palapag ng Deluxe Garden View, room number, 1, at makikita nga sa loob ng barko ang pagiging maayos nito at hindi maitatanggi na tanging mayayaman at mga kilalang personalidad lamang ang maaaring masubukan ang ganitong karangyang paglalakbay at no makalabas na sila sa elevator habang naglalakad sa hallway ay mapapansin naman namang hangmang hanga si Jin Shui at ang anak nito subalit ang ating bida naman ay tila ba pangkaraniwan lamang ito sa kanya sa susunod nating video ay alamin natin ang magiging reaksyon ng mag-anak matapos makapasok sa loob ng VVIP private room ng floating boat. Ano ba ang magiging reaksyon nila sa shopkeeper lang ng ating bida na si Ginoong Hong at ang dalagang cat breed woman na siyang magpapabalik sa alaala muli ng ating bida sa nakaraan niyang buhay?